Inilagay sa iba't ibang lugar sa bayan ng Bangar, La Union ang polyethylene terephthalate o PET collection bins kasunod ng pagpapaigting sa pagpapatupad ng Municipal Ordinance No. 2015-005 o ang regulasyon sa paggamit ng plastik. Ayon sa Bangar Municipal Environment and Natural Resources Office, bahagi ito ng aktibidad ng lokal na pamahalaan upang makamit ang pagiging zero waste at plastic-free municipality. Umaapila rin ang tanggapan sa mga residente sa wastong pangangalaga sa mga collection bins upang magtagal ang paggamit ito na inaasahang bubuhay sa inisyatibo ng publiko sa waste management and disposal. Magsasagawa ng regular na monitoring sa mga establishmento ang tanggapan upang tiyakin na sumusunod sa regulasyon ng paggamit ng plastik ang mga business owners. IFM News. IFM News. IFM News.